Cheers. Ayan guys. Kain po tayo. Yun, sarap. Hi guys, it's Team Diego and welcome sa aming YouTube channel. For today's mukbang, meron po tayo ditong crispy pata at saka pata team. Ayan. Sobrang espesyal po ng ating mukbang for today dahil meron po tayo ulit makaka-online collab. At ang makakasama po natin ay isang OFW mukbanger din na naka-base dito sa UAE. Nasa Abu Dhabi po siya. Kami po ay nasa Dubai. At sa Pinas ay taga Davao po siya. Alam na natin na ang mga Bisaya, magagaling po yan, mga pangmalakasan. Ang makakasama po natin ay walang iba kundi si Simple Bisdak Mukbang. Mga kabisdak. Mga kabisdak. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanyang channel, ito yung mga ibang clips. Panoorin po natin. Bisaya ko kaon tabay. Siya. Wow. So, ayun po, wag po nating kalimutan mag-subscribe sa kanyang channel, Simple Bisdak Mukbang. Click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. So, ayun po, simulan na po natin. Crispy pata muna Crispy tayo. pata muna tayo para tingnan natin kung malutong. Baka kumunat yung balat niya. Ako, mausok pa. Mainit pa siya. Ano? Grabe. Okay. Ayan. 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 Para sa mga kabisdak. Para sa inyo pong lahat at sa ating ka-collab, Simple Bisdak Mukbang. Ayan. Yan, First sa bite. ating mga kabisdak. Cheers. May sausawan po tayo dito sa likod. Ayan. Try natin may sausawan. Ayan. Meron din pala tayo itong sauce ng patatim. Ayan. Medyo ibaba natin to para makita yung kinakain natin. Ayan. Kuha tayo ng sibuyas. Sibuyas, tsaka Sili. Ayan guys.
Ito naman tayo sa patatim. Musak pa, oh. Bukod po sa mukbang, nagcha-challenge din yan si Simple Bisdak. Marami po siyang challenge doon. I-check nyo po yung channel niya. Meron siyang balot challenge, spicy challenge, mga ganun po. Tsaka dati, nag-challenge din siya ng isang jar ng Nutella. Meron din siyang yung isang jar ng pickles. Check nyo po yung channel niya. Mag-e-enjoy po kayo. Init. Alam naman natin na yung mga Bisaya po talaga palaban. Grabe, ang galing po. Grabe yung Nutella, pinanood ko nun eh. Talagang ang laki nun, ilang kinuha niya. Tikman natin tong patatim. Ano? Lagyan na ng kanin. Sayang. Medyo makalat lang po. Lagyan natin ng sabaw. Pineapple juice. Ayan o. Grabe. Sarap nito. Kain po tayo. Grabe, ang sarap. Mahirap mamili. Crispy pata, patatim. Pareho masarap. Ano yun? Oo, kailangan natin yan. Yun, sarap. Mainit talaga. Yun, umuusok to. Eh, medyo kita sa camera ngayon. Ang sarap ng lutong niya, no?
Mhm. Madulas. Kutsilyo. Kayo guys, ano mas gusto nyo? Crispy pata o patatim? Comment nyo dyan sa baba. Pineapple po. Dito tayo sa kabila. Ang palit tayo. Ang sauce. Ano, mausok to. Guys, huwag niyo pong kalimutan, simple bisdak mukbang. Pang malakasan po yung mga mukbang niya. Grabe. Ito ang taba yan, na, no? ito ang taba na hindi nakakaumay. Taba ng ano, balat ng pata. Yan.
5 years na po siya dito sa UAE. Yung simple bisdak. Ito yung mga masarap, oh. Mga litid-litid. Panalo. Mas gusto ko yung crispy pata. Tabi ko na tong laman. Grabe. Ang sarap. Sarap. Panalo. So, ayun po guys. Huwag po natin kakalimutan, simple bisdak mukbang. Make sure na mag-subscribe po tayo at hit natin po ang notification bell para updated po tayo sa kanyang mga upcoming videos. Pagkatapos ng video na to, talon kayo sa channel ni Kabisdak. Sobrang mag-enjoy po kayo. Sobrang quality ng mga videos niya. Ang galing ng mga mukbang niya, mga challenge niya. Panalo po lahat. Siyempre, Kabisdak. Alam natin magagaling po talaga yung mga yan. Maraming salamat sa iyo, Sir Vince. Simple Bisdak Mukbang para sa ating online collaboration. Thank you po. At salamat din sa palaging pag-share ng videos namin. Sobrang laking tulong po talaga. More power po sa inyong channel. At syempre po, yung channel din po namin, huwag niyo pong kakalimutan. Team Meron din Diego. po kaming FB page, Team Diego. Paki-like na lang po. Hanggang dito na lang po. Mag-iingat po tayo palagi. Bye-bye.